Tatlong piraso ay 150 no, na tumpok. Yan po sinabi po ng ating vendor dito, Bulacan at Dagupan. So yan po, at napaliwanag po yan ha. Ito po yung mga isdang Bulacan at mga Dagupan. Yan po yung isdang kitang. 200 po no, na per kilo. Napakasarap po niya ipaksiw. Tapos malakapas at mga gagaong. Mura po yan no, 200 pesos na per kilo ng gagaong. 130 po isang piraso ng mga bangus Dagupan. At ang ating mga bikaw no, madalang po tayo dito makakita ng mga isdang bikaw. Boss, magkano yung bikaw mo? Kay nanay. Magkano yung bikaw? 200 din po ang per kilo ng mga isdang bikaw na ibinibenta po dito ni nanay, no? Yan po ay 80 pesos per kilo ng mga gulyasan. Yan po yung tumpukan ng mga bangus na pandaing na napakasariwa po. Ate, magkano po per kilo? Galunggong? 180. 100 po. Yan na yung... Kayo matambaka po? Matambaka? Parehas din. Parehas lang po yung presyo ng isda no, ng galunggong at matang baka. Ang yellow pinto na natin ay alamin natin ang mga presyo. Magkano presyo? 180 po, napakamura po. 180 per kilo ng yellow pinto na. 50 po kalahati. 50 ang repolyo po natin, magkano? 100 pesos na per kilo ng repolyo, no? Ang karot po, magkano? 80 pesos na per kilo. Ang ating mga luya 120 kalahati, bali 240 ang per kilo. Magkano lapu-lapo nyo? 250 ang per kilo. Labayita 200. Binluan 240. So yun po yung mga presyo no. Tapos yung mga sagisimo, yan, 220. Kaya wari, matanong ko lang yung presyo ng bitilya mo. 260. Sa talakitok 220. Yan po yung presyo no ng mga ito mga binluan yan. Yan po yung mga bisugo na malalaki na no. Yan po ay 180 na per kilo. Yun, 200 ang per kilo. Boss, nakaubos pa kahapon doon sa dulo? Ayun. Kasi nabot natin kahapon yung paninda niya no. Bangus na lang po at tilapiyang Batangas. So ngayon latag niya pa rin po dito ay bangus Dagupan. So kapag araw po dito ng mga ganito no, nandito po sila sa tulay ng Malabon Fish Market. Minsan nasa doon po sila sa papasok ng fish port. Doon po sila may mga latagan. Good morning. Tayo po ay mag-a-update po sa latagan po dito sa Malabon Tumpukan, no? So update natin yung kanilang mga latagan ng mga isda at anong mga klaseng laman dagat na inyong mapipili o mabibili. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go. Bulacan, ikaw Dagupan o 130. Ito 120 na lang yung Dagupan. Ito Bulacan, 130, 150. Tatlong piraso ay 150 no, na tumpok. Yan po sinabi po ng ating vendor dito, Bulacan at Dagupan. So yan po, at napaliwanag po yan ha. Ito po yung mga isdang Bulacan at mga Dagupan. 120 ang isang piraso. Tumpok po natin ay 130, 150 po ang mga presyohan ng kanilang latagan ng tumpukan na inyong mabibili. Ang per kilo naman po ng mga bangus na pandaing ay 130 per kilo. Boneless no, na mga bangus. Ate Pam, shout out. Kaway kami muna tayo. Nanay, good morning po, shout out. Si nanay ngayon lang ulit natin nakita rito. Ngayong umaga. So si nanay kumakain ng palabok.
Sige po, Nay. Salamat po. Enjoy po. Yan po yung isdang kitang. 200 po, no, na per kilo. Napakasarap po niya ipaksiw. Tapos, malakapas at mga gagaong. Mura po yan, no? 200 pesos na per kilo ng gagaong. 130 po isang piraso ng mga bangus dagupan. At ang ating mga bikaw, no? Madalang po tayo dito makakita ng mga isdang bikaw. Boss, magkano yung bikaw mo? Kay nanay. Nay, magkano yung bikaw? 200 din po ang per kilo ng mga isdang bikaw na ibinibenta po dito ni nanay, no? Sariwang bikaw po yan. Tapos labay hita. So mababa na yung bigayan ko, no? 200 pesos na presyo. Nay, salamat po, Nay. Thank you po. Yan po ay 80 pesos per kilo ng mga gulyasan. Mga tumpukan, no? Yan po yung mga bilong-bilong o chabeta. Yan po ay mga 50 pesos na tumpok na inyong mabibili. At ang mga tawilis na napakadalang na po natin nakikita, 50 pesos pa rin po yung mga bentahan ng tumpukan. Ayan po yung tumpukan ng mga bangus na pandaing na napakasariwa po. Nakapanood kita sa YouTube. Boss Lando. Saan? Wala pa. Kasi pag sinesearch ko. Sa Facebook meron din po ako. Yan po yung 100 pesos, no, na mga tumpukan po ng mga bangus pandaing. Ang mga kalaso ay 50 pesos tumpok. Sa base, yan po yung mga bentahan, no? Sa mga naghahanap at gustong makasulit, meron kayong 50 pesos ay mahalaga na po rito at meron na pangulam ang iyong pamilya. Sa mga matambaka po ay 100 pesos na tumpukan at sulit pangulam na maghapon. 50 pesos sa mga kapak. Ayan na yung mga presyo nila, no? Mga 50 pesos na inyong mabibili. Talagang sulit. So shout out po, nanay. Good morning po. So yan po yung mga latag ni nanay, no? Langaray po natin dito ay 100 pesos na tumpok. Mga sapsap ay 50 pesos tumpok at pati ang malakapas. Ang ating pusit ay 100 pesos. Isdang matambaka, napakasariwa na inyong mabibili at mga galunggong, oh. Ate, magkano po per kilo? Galunggong? 180. Tandaan po. Yan na yun. Yung matambaka po. Matambaka. Parehas din. Parehas lang po yung presyo ng isda, no, ng galunggong at matang baka. Salamat po. Ito po ay 50 pesos to. 50 pesos po yung nakalatag, oh. Ito 100 pesos po yan, yung mga bentahan po ng dalagang bukid. Ito 100 pesos. Yung presyohan ng kilo magkano? 200 kilo. 200 pesos. Sa ganitong kalalaki po ay 200 pesos naman po ang per kilo. Boss, thank you, ah. Salamat. Ito po yung mga per piraso ng mga bangus, dagupan. 120. Hindi, masulat ito sa kung lalaki. Malaki, walang piraso na isang daan.
Pogi, ba't mo kinakaliwa, Pogi? Ay, talaga tumawa eh. Yan po yung tumpukan na 140. Per kilo ng tilapia Batangas, 120. Meron din pong 100 at ang mga papakod ay 120 per kilo. So, dito tayo may mga latag din po ng mga bangus, no, na pandaing. Yan po yung mga bangus pandaing po natin. 100 pesos na tumpok. At may mga nakadaing na din po. Ang mga per piraso meron pong 100 at 120 kada piraso. Tumpukan po ay 100 pesos. Sap-sap ay 50 pesos tumpukan. So yan po yung update natin ng kanilang mga latagan sa murang halaga, 50 pesos na tumpukan. Yellowfin tuna. Ang yellowfin tuna natin ay alamin natin ang mga presyo. Magkano presyo? 180 po, napakamura po. 180 per kilo ng yellowfin tuna. Per kilo no na mga hipon ay 420. Tumpukan ay 100 pesos. Update naman natin yung mga presyo ng mga gulay dito sa kabilang side at alamin natin kung tumaas ba o bumaba. So samahan niyo muli si Boss Lando Explorer. Tara, let's go! Okay na to. Update natin yung mga presyo ng gulay. So shoutout sa mag-asawa. Shoutout kong muli. At mag-update tayo ng mga presyo ng inyong gulay. Okay lang po ba? Boss Lando, may ano lang ako, sa mahal na araw, meron pa rin tayong bigay. Ayun. Nagtatanong, may mga tinda pa rin. Ayun, meron pa rin po mga tinda rito no, sa bayan po ng Malabon Fish Market. At sa mga nag-aalam-alam po, pagtungtong po ng next week, sigurado po ay napakarami po dito mabibili na talaba, tahong, gulay, at anumang klaseng laman dagat. No? So, punta lang po kayo dito at sigurado marami kayong makikita. Ay, Boss Lando! Last na ba na to? Shoutout sa kumari ko. Pakiharap mo yung camera doon sa tarin. Ayun! Pare! Shoutout sa'yo! Mare, shout out! Yan, pare ko rin yan, Boss Lando. So, tanong ko lang yung presyo ng mga kamatis mo. 20 lang, Boss Lando. 20 pesos. Yung sibuyas, 20 pesos din, yung mga nakabalot. So, magkano yung presyo ng Baguio beans? Baguio beans, 50 po kalahat. 50. Ang repolyo po natin, magkano? Sandaan, Boss Lando. 100 pesos na per kilo ng repolyo, no? Ang karot po, magkano? 80 pesos na per kilo. Ang ating mga luya, 120 kalahati, bali 240 ang per kilo. So, enjoy na enjoy kayo mag-asawa, no? Siyempre, Boss Lando, Yun, sinasabi ko eh. sa galang. Napapakilig nyo akong dalawa eh. So, sa mga kalabasa natin dito, Boss Lando, kay Mama to. Bali, 20 pesos lang ang Sa piraso. Ayun, sa piraso po ay 20 pesos. Yung mga nakatali, 10 pesos. 10 pesos. Yan po yung mga dahon-dahon po natin ay 10 pesos po ninyong mabibili. Salamat ha, thank you. God bless. Tapos dito tayo sa tatagan po, sa kahabaan po ng mga gulayan nila, no? Magkano yung pipino? 50 ang kilo. At sa sigarilyas, 100 pesos po sa per kilo. Ito, 10 piso yung mga katatali ng okra. Boss Lando. Ito, 10 piso panapal sa kapitbahay. Oh, pwede bang regalo sa kapitbahay Ayun. mo ng chismosa? Yun, pwede pang regalo po sa kapitbahay, no? Sabi, ano man? Yan. Te, enjoy na sa pamimili ng talong, ha? Oh, yan. Lalagay na sa paksi. Ay, masarap yan. Talong. Paksiw na, ano? Ano nga yung biyasan? Agulyasan. Sarap naman ng ulam. Ang paksiwin na nakakaman.
Sige, te, salamat na. Thank you po. Dito tayo, no, sa latagan ng ating Lodi na wala siya ngayon dito. Pero update natin yung kanyang mga latag. Kahit kaunti man ang latagan, pero sulit naman at talagang ito ay dinadagsa talaga ng ating mga mamimili. So, tanong natin yung presyo ng mga sibuyas. Ate, magkano pa presyo? 20 pesos po yung mga sibuyas na puti. Yung ano po natin, kangkong, magkano? 10 piso po. Eh, yung mga patatas, kilo. Gana? 80 pesos ang per kilo. Ay, mga tumpukan po dyan, 20-20. Ganyan karami na yung sili, 20 pesos. Napakarami naman, no? So, 20 pesos lang po, no, na inyong mabibili. Isang linggong pag-ibig yan. Sigurado yan. Eh, yung luya, magkano? 300 ang kilo. Nako. Nangyari dyan. Nadiligan na yung mga gulay. Ayan na, dadami yan. Te, salamat po ha. Thank you. So, update pa tayo sa mga bangus. Ito, mga bangus dito. Oh. Kada piraso napakaganda. Isang piraso lang po ay 100 pesos. Walang linis. Ayun, oh, pwede linis. 100 pesos isang piraso. Wala tayo sa Ito po yung mga presyo, no? 20 pesos, 50 pesos sa mga latagan din po ng mga gulay na sulit na yun yung maitasahog sa saktuang pang-ulam. Meron tayo 20 pesos na kamatis. So, ganyan po yung mga latagan nila. Napakarami, no? Ito, 20 pesos po yung mga bawang natin. Saktuhan yan sa mga pansaw po natin na mailuluto sa ating pamamahay na masarap na mga ulam. Ito ang mga espada ni Nanay Noemi. Paubos na yung bangos niya, Nanay Noemi. Isang piraso, 100 pesos, no? Siguradong walang lasang gilik dahil yan ay bangus dagupan. Eh, espada nyo na magkano po kilo? 160 po sa per kilo ng mga espada. Nanay Noemi, salamat po. 120 po dito sa espada. At ito po yung mga latagan ng mga bubuli, tagisi, binluan, lapu-lapu, at matambaka. May kasama rin po mga pagi, 120. Magkano lapu-lapu nyo? 250 ang per kilo. At labayita, 200. Eh, binluan, 240. So, yun po yung mga presyo, no? Tapos yung mga sagisimo, yan, 220. So, ito po yung mga isdang bato. Sa mga nagtatanong po, dito po ang mga presyo po ay pababa na ng pababa ang mga presyo ng mga isdang bato dito po sa Malabon Fish Market. Yung mga masugid ko manonood, lagi pong nagtatanong sa atin na sana bumaba at bumaba ang presyo ng mga isdang bato. Dahil parami na rin po ang mga latagan ng kanilang bentahan po dito, no? Na mura po ninyong mabibili. Boss, thank you, han. Salamat po. Ito kay Kuya Warren. Yan po yung mga isda niya, mga betilya. Bangus, kada piraso ay 130. Kuya Warren, matanong ko lang yung presyo ng betilya mo. 260. Eh sa talakitok, 220. Yan po yung presyo, no, ng mga ito yung mga binluan yan. Yan po yung mga bisugo na malalaki na, no. Yan po ay 180 na per kilo. Kuya Warren, thank you ha. Salamat. Ito, tinda ni ate. Mga bangus na lang po, no? 120 at lapu-lapu.
Yun, 200 ang per kilo. Boss, nakaubos ba kahapon doon sa dulo? Ayun. Kasi nabot natin kahapon yung paninda niya, no? Bangus na lang po at tilapiyang Batangas. So ngayon, latag niya pa rin po dito ay bangus, dagupan. So kapag araw po dito ng mga ganito, no? Nandito po sila sa tulay ng Malabon Fish Market. Minsan nasa doon po sila sa papasok ng fish port. Doon po sila may mga latagan. Boss, thank you. Salamat. Alright, so yun na nga po at nakapag-update na tayo sa kanilang mga latagan ng kanilang mga isla o seafoods na inyong mabibili ng mga islang bato at mga tumpukan po na sa murang halaga. So shout out sa ating mga kababayang OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa at sa mga viewers po natin, no? Shout out po sa inyong lahat at sa mga mamimili po natin at kababayan na dumarayo sa bayan po ng Malabon Fish Market. Shout out po. Hanggang dito na lang po. Ito pong muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and visit po sa ating lahat. God bless po and bye bye.